Sana all. Nakarawa mo maigi. Oo. Ano ka? Ha? Lubat, ano na, puno na. Sana all. 13 drop. Ano naman ko rin. Hindi naman bigla. Wait. Kailangan ko huminga. Piliin mo ang Pilipinas. Kailangan ko huminga. Bilang na mga tanggal. Sana all. Oh my God! Wow! Oh my God! Ah! Oh my God! Yung malaglag yung cellphone ko! Oh my God! Oh! Oh my God! Ay! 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 Oh! Ayaw ko na pala! Ibaba na lang ako! Ayaw ko na! Sana all. Yan! Amazing. Paano ba ito, kuya? Ayaw eh. One more daw. Oh! Oh my God! Natakot na ako. Salamat po. Ah, bye.